Chairman, Yes, Vice Chairman Defensor. Mr. Chairman, maybe in the next hearing, just a short presentation or a short discussion, if we may invite former Senator Enrile to shed light also on the history of ABS-CBN. Si Senator Enrile po. Opo, kasi sa palagay ko, silang dalawa lang po ni Mr. Almeida yung talagang may first-hand knowledge of what really transpired in ABS-CBN and the history of ABS-CBN. Thank you, Mr. Chairman. Maraming salamat, Congressman Defensor. Nung isang araw lang napanood ko yung YouTube ni Senator Enrile. May kasama siya mga dinosaur dun sa YouTube. At magiging masaya ako na maimbitahan natin. The TikTok COMSEC is hereby directed to give an invitation to former Senator Enrile na sabi nga nila ay ang nag-execute Sequestration order, Mr. Chairman. ng sequestration order para sa ABS-CBN at sa lahat ng broadcasting companies sa susunod na hearing. Mr. Chairman, Yes, Congressman Defensor. Yung napanood nyo po sa YouTube, TikTok po yun, TikTok. At TikTok ba yun? Okay. Ibabalik na po natin kay Congressman Barsaga ang linya po ng pagtatanong. At nasabihan na rin po ng inyong abang lingkod, ang ABS-CBN, na lahat po ng tanong na hindi masasagot ng ABS-CBN ngayong araw na ito ay ililista ng ating committee secretary at kahit po natapos na matapos natin ang issue tungkol po sa pagkakabalik ng ABS-CBN sa Lopez family matapos ang EDSA Revolution, ito pong mga tanong na hindi na masasagot ay pasasagot po sa kanila ng chairman sa susunod na hearing. Yes, Congressman Zarate. Thank you, Mr. Chair. Pwede po bang malaman lang, Chair, kung yung pagkakasunod-sunod nung mag-i-interpellate after Congressman PD? Thank you, Chair. Pagkatapos po ni Congressman Barsaga ay si Vice Chairman Bambol, si Vice Chairman Eric Yap, at si Congressman A.A. Advincula. Pero binigay na po nila yung oras nilang lahat kay Congressman Barsaga. Ang susunod po ay si Congressman Edsel, na binigyan naman ng oras ni Congressman Belmonte. Ang susunod po ay si Senior Majority Leader Boying Remulla. Ang susunod po ay si Congressman Bordado. Sunod kayo po, Congressman Zarate. Pagkatapos naman po ay si Congressman Rufus Rodriguez na binigyan ng oras ni Congressman Garbin, Arenas, Tambunting at Castro. Pagkatapos po nito ay si Congressman Mickey Bielago, ibibigyan natin ng pagkakataon na magtanong. At si Congressman Lo Fortun, na binigyan naman ng oras ni Congressman Amatong. Pagkatapos po ay si Deputy Speaker Dante Marcoleta, na binigyan ng mga oras ni Kong Jun Datol, ni Congressman Ebcas, Congressman Guya, at Congressman De Jesus. Pagkatapos naman po ay bibigyan natin ng pagkakataon na magtanong si Congresswoman Josephine Ramirez Sato. Pagkatapos po ay si Vice Chairman Mike Defensor. At last but not the least ay si Congresswoman Arlene Brosas. Yan po ang linya natin ng mga magtatanong at para po wag na natin patagalin pa, ibalik po natin ang floor, ibigay natin muli kay Congressman PD Barsaga. Maraming salamat, Mr. Chairman. Ito po, simple lamang ang tanong ko. At pwedeng sagutin ng sino mang kinatawan ng ABS-CBN Corporation. Sa pagbabalik ba ng ABS-CBN Corporation pagkatapos ng martial law ng kanilang mga equipment, mayroon bang binayad ang ABS-CBN Corporation sa pamahalaan na pinamumunuan ni Cory Aquino? At kung mayroon, magkano? At kung wala, then nothing. Tulad po ng nabanggit ko, Your Honor, if papayagan niyo po, ay ang basehan po nito lahat ay yung agreement to arbitrate. At nilitis po ito at nagkaroon po ng
desisyon. Ngunit po ang gobyerno ay wala naman po talagang binitawan na pera. Binitawan na pera po. Tama ba ang sabihin ko na ang mga Lopez ay hindi nagbayad, not even a single centavo, sa pamahalaan ni Cory Aquino kahit na binalik sa kanila ang ABS-CBN together with all the facilities? Yun pong issue po doon sa arbitration ay ang ABS-CBN po ang claimant na paggamit ng mga equipment nila mula 1986 hanggat na ibalik po fully for about 6 years. Para matapos na natin, doon sa arbitration agreement, of course, nagkaroon ng arbitration agreement, pinirmahan ng Executive Secretary Joker Arroyo representing the Philippines. Yun po ang una. Una. At sino naman ang kinatawan ng ABS-CBN? At that time po si Mr. Augusto Almeda Lopez. Pagkatapos, sino ang chairperson? Noong arbitration board po. Yes. Ang una pong arbitration board, ang chairperson po was retired Supreme Court Justice Abad Santos. Dalawa po kasi naging board Abad Santos sa una. Opo, yung Sigurado una po. ko riyan. Opo. Panyero, okay. Walang nangyari sa unang arbitration. Kasi nga, wala po dahil challenge po sa Korte Suprema ni Mr. Chito Gascon. Pero kahit na challenge, doon sa kaso ni Gascon, walang restraining order na inisyu ang Korte Suprema. Basta po yung arbitration, tumigil muna po. Tumigil doon. muna. At ang sabi ng CONCON delegate na si Chito Gascon, sa ating saligang batas, ipinagbabawal ang oligarchy. Ngunit sa ginawa nitong arbitration ng Cory Aquino, bumalik na naman yung mga oligarchs sa bagong pamahalaan. Well, anyway, those are the issues. Itunuloy ang susunod na arbitration. Sino ang representatives I feel ng more time. subsequent arbitration? Sa gobyerno po ay yung Government Corporate Council at ang abogado po ay the Office of the Solicitor General. Sa ABS-CBN, Si Attorney Andres Bautista po. at sino ang third person? Ang chairperson po si retired Supreme Court Associate Justice Amorpina Melencio Herrera. At ano ang nangyari doon sa arbitration na yon? Nagkaroon na lang po ng compromise agreement yung gobyerno at ABS-CBN at nagpirmahan po, inaprobahan po ng arbitration board. Doon sa arbitration proceedings, base sa aking nabasa, initially, humihingi ang ABS-CBN ng 147 million as rentals. Tama po ba yon? Totoo po yun, more or less po. Rentals mula kailan at hanggang saan? 1986 po hanggang 1992 lamang po. So, rentals sa gobyerno na pinangungunahan ni President Aquino at sila ang gobyerno ang magbabayad. Tama po ba? Opo, that was the claim of ABS-CBN. Pagkatapos sa arbitration, binaba ng ABS-CBN yung kanilang initial demand na 147 million, ginawa na lamang 100 million. Actually po, tumawad pa ang gobyerno, naging 97,500,000 Okay, po. 97 million. At itong settlement, number one, i-apply sa utang ng ABS-CBN sa gobyerno sa mga taxes na hindi nabayaran. Tatlo pong components po Hindi, yung yun. una. Yung una po ay... Ang una ay i-apply sa utang ng ABS-CBN sa gobyerno representing the unpaid taxes. Yun po ang... First component. Isa po. Totoo po yun. Yung magkano taso yung po first sa Court of component? Tax Appeals po. Magkano yung first component? Basta po yung pinakamalaki po dyan was about 57 million. Doon po yan sa interpleader case.
magkano yung taxes sa compromise agreement? You have the documents. Yung sa taxes po ay 13,291,000 lang po yung 13 sineto. million. Opo, Okay. 13 million po. Ang pangalawa naman ay yung $54 million. Tama po yun, Your Honors. Sapagkat ang ABS-CBN dinimanda ng Banahaw ba ang nagdemanda sa Makati? Opo, meron pong kaso. Ayon po sa mga records na pinagbasihan po namin during the arbitration case po. Hindi nagbayad ang ABS-CBN sa rental. Kaya sila ay napademanda. Base sa records ng Makati Regional Trial Court. Opo, doon sa interpleader case Okay. po. Pagkatapos yung balanse na 29 million ay i-apply naman as tax credit in the Tama. future. Tama po yun, Your Okay. Honors. So, base sa arbitration agreement at base na rin sa dokumento, not a single centavo was paid by ABS-CBN sa pagbawi ng kanilang facilities mula sa ating pamahalaan. Tama po ba? Your Honor, yung agreement nga po is, yung ABS-CBN nga po ang claimant. Ang sinasabi ko, base sa records. At para malaman ng ating mga kababayan, bagamat nakapag-broadcast ang ABS-CBN, napasauli ang kanilang property, not a single centavo was paid by ABS-CBN to the Cory government. Walang binayaran. Wala po kasi nga po sila po yung claimant po. Kailanman. Pangalawa, hindi na nagbayad ang ABS-CBN, practically, nagbayad ang gobyerno ng 97 million. Although this is not actual payment, but set up sa Banahaw, sa tax liability, and future credits. Tama po ba yon? Tama po yun. Tama. Okay. Now, maraming kaso ang pinail ng ABS-CBN. Nag-file sila ng criminal case laban kina Benedicto. On the ground na si Benedicto ang gumamit ng facilities ng ABS-CBN. Criminal case. Tama po ba? Tama po yun base sa case ng ABS-CBN versus Ombudsman po. Ano yung mga kasong pinail? Criminal cases po yun, theft, yung Theft, estafa, estafa, coercion, coercion etc. at saka yung yung sa pagkuha po, pag-exercise po ng real rights over real property without... Okay. At dito sa asuntong to, dinismiss to ng ombudsman yung mga criminal cases, dinila ng ABS-CBN sa Korte Suprema, pagdating sa Korte Suprema, sustain ang ombudsman. Totoo. Yung sinabi mo kanina, ABS versus ombudsman. Totoo po yun, Your Honor. Ito yun. Okay. At siguro bilang abogado ng ABS-CBN, ang ABS-CBN nag-file din ng civil case against the estate of Roberto Benedicto. Sapagkat ang sabi nga ng ABS-CBN, sina Roberto Benedicto ang gumamit ng aming facilities noong panahon ng martial law. Tama po ba? Totoo po yun. Okay. At doon sa civil case na pinal ng ABS-CBN, natalo ulit ang ABS-CBN at mga Lopez sa civil liability sa Court of Appeals. Totoo po yun, Your Honor. Ito yun, okay. Pagkatapos, wala namang desisyon ang husgado na illegal, unlawful, ang pagkuha ng ating pamahalaan sa mga properties ng ABS-CBN noong panahon ng batas militar.
Sa pagkakaalam ko po ay wala naman po akong alam ng desisyon ng Korte Suprema kasi pa nga po walang kasong na-file except lang po yung Benedicto case. Okay. Sa iyong pagkakaalam, ano ang posisyon ng mga Lopez sa pagkuha ng property nila noong panahon ng martial law? Meron bang coercion? Meron bang puwersa? Etc. etc. Yun po ang legal position ng mga Lopezes or ABS-CBN. That's the legal position. Legal position po yun. Although iba ang factual situation na sinabi ng Korte Suprema sa kaso ng Lopez versus Ombudsman, huling tanong ko na lamang. Tinignan ko kanina yung TCT original na dala ni Attorney Rendon. At bagamat mabilis ang aking pagkakatingin, may nakita akong mortgage registered and that is dated 1975. Pwede bang pakitingnan yon? Nasa likod. Meron po dito naka-inscribe Okay. po. Just for the record, pwede bang pakibasa mo yung entry ng mortgage dated 1975? Ito po, babasahin ko po for the record. PE 3263-T125702, a mortgage. The Philippine Commercial and Industrial Bank to guarantee a principal obligation in the sum of 13 million mortgaged di ko po mabasa, no? Necessary in case subsequent encumbrance or alienation of the property, either condition set forth in document number 367, page numbered 75, book 6 of the Notary Public of Manila, Cesar Catalan. Ang date po ng inscription ay March 10, 1975. Date of instrument rather, I'm sorry, Your Honors. And date of inscription March 13, 1975 at 3:20 p.m. po. Base sa titulo na nakapangalan sa ABS-CBN, nagkaroon ng mortgage, nagkaroon ng sanla noong March 1975. Base po sa portion na pinabasa niyo po sa akin. At ang pagsasanla ay ginawa ng ABS-CBN Corporation, hindi ng Marcos government. Hindi naman po. Sapagkat kung pinwersa yan ng ating pamahalaan, unang-una, yung titulong yan, yung owner's copy, ay nasa pag-aari ng mga Lopez. Tama po ba? Tama po. At base riyan sa dokumento, the proceeds were given to the Lopez's or ABS-CBN Corporation. That would be the legal consequence po. Oh, kung that is nangutang the po. legal consequence. And that mortgage was executed when? Yung date of instrument po ay March 10, 1975. Ang date of inscription po, March 13, 1975. March 10, 1975. At siguro, magkakasundo naman tayong lahat na March 10, 1975, nasa ilalim pa tayo ng batas militar. Opo. Okay? I'll just reserve my other questions, Mr. Chairman, when the competent person would be available to testify regarding what transpired immediately after the EDSA revolution. Maraming salamat, kompanyero. Salamat Mr. Chair. din po. Congressman, Mr. Chair. yes, Congressman.